bagong ligo review. Mava-vibrant na mga pictures agad yung nasa isip ko kapag ang Huawei na ang pinag-uusapan. Kasi kilala namin sila for their AI and processing when it comes to smartphone photography. And as usual, yan pa din ang kanilang niyayabang sa phone na HUAWEI P50. Pero, mas marami pang improvement daw. Dapat lang, no? Kasi mukhang kalan na yung camera nito. Double burner. Kapag magsa-search ka ng HUAWEI P50 sa YouTube, puro HUAWEI P50 Pro yung lumalabas. Almost hindi napapansin yung mga base kapag lumabas na yung Pro, di ba? Pero being the base variant doesn't make it so less than the Pro since it still has most of its specs and features. Diretso na agad tayo sa camera module niya, which they refer to as the dual matrix camera. Ang nipis ng bump niya so hindi sagabal sa pocket and di rin siya nakakatakot ibag. Ibag kasi syempre nakakatakot magasgas so ilagay mo sa bag. Di ko nga ina-expect na medyo manipis yung camera bump niya kahit dual burner. Since 1/1.57 inches yung camera sensor niya. Mukhang malaki pero napakagaang. Di ko nga ina-expect na 180 grams lang siya with ganitong camera. Sarap sa mobile photography yung weight niya, no? Anyway, ang ina-expect ko dito is mas magandang mga pictures ko, mga pictures na lalabas since ang laki ng camera sensor nito. At ayun na nga, this can easily be categorized as one of the best rear cameras right now. Yes, it's because of the HUAWEI image technology. The image details are good and accurate on most of the occasions dahil sa true chroma image engine nila. Kung titignan mo tong camera, yan yung 10-channel multi-spectrum sensor nila. Yes! May dedicated sensor for colors. Pero syempre, walang perfect AI, kaya naman minsan may scenarios na sumusobra sa saturation but the output is still good. When it comes to the texture level, magandang selection ng AI niya. Like sa basketball na medyo low-lit, magandang textured. Or sa drinks mo na nagpapawis with a palabok on the background. Then of course, sa plants, hindi maganda ang textured. So naging smooth siya sa part na yan. Very high pa rin ang dynamic range niya and maganda siya gamitin for LED shots. Ang vibrant ng output, sharp siya mata, di ba? May tinatawag din nga pala si HUAWEI na True Focus Fast Capture. Ano ibig sabihin nito? Tingin ko, ang algo nito is na-detect yung fast motion, then matik tinataas si shutter speed. Para nga naman makuha talaga yung motion stuff for a good image. Kasi nga naman kapag gagalaw-galaw ka, hindi ka na makakita. Sayang yung kagandahan mo, di ba? Now for this next feature, meron siyang dedicated 12MP telephoto lens. Medyo napahanga ako sa zoom nito. Kasi kahit yung malayong-malayo na object, nakakapag-produce talaga siya ng decent image. Pero lagi ko nga sinasabi, I suggest na gumamit ka ng tripod kapag magma-max zoom ka. Pero meron nga pala tayong misconception sa mga zoom nito kasi hindi lang sa quality ng lens or camera niya nagbe-base ito. May malaking part din dito ang post-processing or AI niya. Kaya nga sa mas malakas na processor nyo lang makikita yung ganito. Like sa Quotient na to. Makikita nyo na parang binuulan ng AI yung details ng text and design. Tapos, smoothen out na yung edges to cover out the missing details. Ang galing, di ba? Ang galing magtago ng secret. Pero it is not a disadvantage siya. Sinasabi ko lang, share ko lang. Tsaka ang ganda nga ng ginawa ng HUAWEI dito na-impress ko. Yung night mode naman is as always maganda. And malupitan pa rin ng colors kahit madilim. Pansin ko nga lang din pala na medyo mabilis siya kumuha ng shutter kapag di naman super dilim ng paligid. So, good job na naman sila sa AI part. Kasi mas matagal na shutter speed, mas ma-blurred yung pictures na kinukuha mo due to your pasmado hands. Bakit pasmado? Yan! For the front camera, meron siyang 13 megapixels. Masasabi ko lang, kitang-kita yung texture ng mukha ko. Ayan. So, I suggest na gamitin nyo yung beautification para ma-smoothen out yung mga texture na yan. Pero kung meron naman kayong flawless skin or nagpapaderma kayo, hindi nyo na kailangan yung beautification. Sana all! Sa portrait, meron kang tatlong choices sa zoom. Meron kasi dito yung normal, yung 1x, tapos 0.8 times, tapos yung wide. Mas bet ko yung wide kasi kitang-kita yung buong mukha ko. Ay, hindi lang mukha. Pati katawan.
Ang nagustuhan kong feature dito kung magse-selfie ka. Hindi ko naman sinasabi dahil sa mukha ko, pero dahil dito sa real time na mag-on ang screen flash niya kapag na-detect na nasa madilim kang lugar. Kahit sa selfie video, matik siya nag-on. For the video naman, medyo nakakatawa yung story creator niya. Tignan nyo tong parang prenup ni Johnny tsaka ni LJ. It can record up to 4K 60 FPS. Maganda ang digital stabilization both on rear and front camera niya. Approve para sa akin to kung gusto mong mag-vlog kahit wala ka pang DSLR. Tignan nyo tong video ni LJ. So, nandito kami ngayon sa basketball court. Outdoor. Test natin yung mic. 1, 2, 3. May bulldog, ayaw ko. Nakakatakot, pero ang bait. Hello. O, napanood niya na, di ba? Decent naman yung mic niya, pero mas maganda pa rin kung mag-a-add ka ng external microphone. Tapos tulad nga ng sinabi ko last video, maganda nang gamitin itong pre-installed na pedal clip for quick vlog editing. Isa pang nakakatuwa is yung follow feature. Susundan niya via digital zoom yung subject. Ang cool, di ba? Sa dami ng sinabi ko sa camera at saka pinakita, masasabi mo talaga na continuous pa rin yung improvement nila at saka yung research and development sa camera and image processing. Now for the phone itself, yan. This is the golden black colorway na ang simple and elegant ng design. Medyo naka-offset yung text labels and brand, pero good placement pa din naman at mukhang mamahalin tignan. Pag ganito kalinis, ay masasabi mo talagang maganda. Tapos, grip is fine, pero masasabi kong medyo madulas siya, so kailangan mong maglagay ng protective cover para hindi dudulas-dulas. At saka, yung fingerprint niya, di ba? Maganda siya kapag malinis, ma-fingerprint prone siya. So, kailangan talaga siyang lagyan ng cover. The power button with an orange lining is on the right side. Then, katabi niya dyan yung volume rocker na medyo mataas ang placement compared sa usual. Kaya maninibago ka at mag-a-adjust ka pa ng konti. Sa baba naman ay yung USB Type-C, speaker grill, mic array, SIM card tray, and as expected sa flagship, hindi sila expandable. On the top naman, yung another speaker grill and mic array. Sa lahat ng AI processing na sinabi ko kanina, hindi siya posible kung hindi dahil sa processor nito, yung Snapdragon 888. Parang tatawag ka lang sa landline, 888. Tapos, surprisingly, hindi siya 5G. But still, Snapdragon 888, yan na gamit ng mga flagship phones nung nakaraan. Yes, nakaraan. Kasi, meron ng bagong labas na Snapdragon 8 Gen 1, which is powerful by paper. Pero maraming thermal issues kaya better choice pa rin si Snapdragon 888. Anyways, Adreno 660 ang GPU, so definitely kayang-kaya niya i-run ang mga games mo dito sa phone kahit itodo mo si Genshin. Or pwede rin mag 60 FPS ka with reduced graphics is pwedeng-pwede din naman. Yun nga lang, this phone is not made for gaming kaya make sure na ipahinga mo siya kapag nag-accumulate na siya ng heat. The display is good for gaming and of course sa multimedia consumption din. 6.5 inches, 90Hz refresh rate OLED, then sa speakers, dual stereo siya and decent siya since naiintindihan ko ng malinaw ang mga conversation sa movies. Gamit na lang kayo ng equalizer para makuha nyo yung bet nyong tunog. Sa OS, it runs on MUI 12. Yung parang reborn na ginawa ni Huawei sa interface nila is still fresh sa mata ko tuwing nakikita ko. I mean, ang smooth, simple, and elegant kasi ng user interface, diba? Kaso nga lang, medyo madaming yung suggested apps pala dyan by default. Pwede naman i-delete, diba? Delete nyo na lang. This phone has 8GB of RAM and 256GB storage. Usual tong configuration na to sa mga base variants, so carry on. Yung issue lang na I think na may experience ng other users is yung battery. Kasi meron siyang 4,100 mAh, which is decent naman, but may scenarios na mabilis mo siyang madidrain. Like pag gamit mo ng camera, gandang-ganda ka sa sarili mo, habang bukas yung mobile data mo, tapos Netflix ka pa, tapos may laro pa, ay naku, ang dami mo nang ginagawa. Kawawa naman siya. Kasi nga malakas talaga yung power consumption niya, may chance talaga na mabibitin ka sa battery. Pero syempre, may 66 watts charging yan. Mabilis mag-charge, 0 to 40% in just 15 minutes.
Itong susunod ko pang kwento ay tungkol sa... Char. Pero yung susunod kong kwento is yung strongest point niya. Pero bago yan, punta muna tayo dun sa tingin ko sa kamaramihan, tingin nila ito ang weakness, which is yung absence ng Google service. It was a struggle years ago nung walang-wala talaga. Pero real talk, super laki ng improvement. Marami ng apps si Huawei App Gallery. Pag wala, easy search ng apps through Pedal Search Widget. And ang pinakamalaking tulong sa lahat is yung G-Space, kung saan pwede mo nang magamit yung mga apps na nagre-require ng Google services. Para nang meron talagang Google service. At balik tayo dun sa strongest point na sinasabi ko, yun ay yung supported niya, yung Huawei Super Device concept. Panoorin nyo yung video namin about Super Device kung saan parang may smart office ka through multiple device collaboration using different Huawei devices such as laptop and tablets. At alright, para kanino nga ulit itong phone na to? Dun sa makaka-afford ng 39,999 pesos na presyo nito. Exempted nga lang yung mga naka-credit card. Pero best fit to tingin ko sa mga into mobile photography or vlog. Lagi nyo nga lang dalhin yung charger or power bank kasi nga sanay tayo sa 4,600 to 5K milliamps, di ba? Next, fit ito sa mga casual users ng camera or casual gamers, pero gusto ng high performance on both fields. And lastly, syempre, bagay na bagay ito sa mga naka-Huawei devices. Para masulit nyo yung Huawei ecosystem, di ba? Yun lang! So, if you like this video, give us a thumbs up, share this on Facebook, subscribe, click the bell button para mag-update kayo sa latest videos namin. Nagmamadali ako kasi marami nang dumadating. Makikita nila ako nag-vlog. Hi! Joke lang, wala pa sila. Pero naririnig ko na. Bye-bye!